So, isa. Yan. Dalawa. Yan. So, yan, apat na kahiwa. Hi guys! Welcome back again sa aking channel. So this is Tips Mio for more videos all about dragon fruit and tips tsaka sa aking lifestyle. No? Please subscribe and follow me on Facebook page. So yan, for this video is mag-cooking outdoor po tayo ulit. Samahan nyo po ako. So yung lulutuin natin is magsinabawang isda or tinulang isdang tangigi. Alam nyo kung ano yung tangigi? Ito po. Yan, isdang tangigi. Yan, no? Ang laki. I think mga half kilos po ito. You know? So marami palang salamat sa nagbigay nito. So yung papa ko po yung nagbigay nito. Ang laki, oh. Di ba? Oh, see? Masarap po talaga itong isda na to sa tinula. So yan, unahin natin is hugasan muna natin itong isda na to. Yan, oh, grabe, ang laki. Yan, hugasan muna natin. Ayan guys, so ang dami kong nakuhang papaya. Yan, oh. Ang dami. Fresh papaya po galing sa farm. So ngayon, unahin natin yung mga lamas muna. Hugasan muna natin yung mga lamas. Yan. So yung ating mga ingredients, di ba? So we need to wash talaga para mas malinis, mas masarap yung ating pagluluto. Ayan. So ilagay natin dito. Ayan. So banlawan lang natin. Ayan. Okay, hugasan na natin. Ready na po yung ating mga ingredients. So next is yung isda. Yan, yung malaking isda. So yung paghugas ko nito guys, kukunin ko muna yung lamang loob. Yan. Hugasan natin. May mga lamang loob po siya. Kunin muna natin yung kanyang himbis kasi mayroon siyang himbis, di ba? You know? Ang dami niya himbis. Yan, ang laki. Sobrang laki niya. Yan. So ngayon, slice muna natin. Kunin natin yung lamang loob niya. Ang laki, oh. Yan. At saka yung kanyang hasang. Kasi may hasang po ito. So napakaganda nitong isda guys, is very mataba. Yung lamang loob niya, grabe ang taba. Kunin natin yung hasang. You know, may kinain pa. Diba? Yan, so slice natin ulit. Yan. Sa 3 hiwa lang. O 4. Yes, pwede na yan 4. So, isa. Yan. Dalawa. Yan. So, yan. 4 na kahiwa. So next natin is hugasan natin ulit. So yung susunod natin, yan, ready na po yung ating isda. So next is yung ating mga
ingredients. Ating mga lamas. Diba? Kailangan i-prepare natin yun. Yan. Hindi ko na lang ihinati yung sili espada kasi nga si tatay is hindi siya kumakain ng ang tawag ng halang, yung manghang. Yan. So we need to slice. So next is yung kamatis. Siyempre yung ating sibuyas dahonan. So malapit na po kumukulo yung ating saingan. Nagsaing na po ako ng pinakuloang tubig para sa ating tinola. Yan. Okay. Last one. Yan, so ready na. Tingnan nyo guys. Okay na po yung ating mga ingredients. Yan, saka yung isda, malinis na po. So next is, yan kumukulo na po. Ayan, kumukulo na po yung ating saingan. Yan, ilagay na po natin yung ating mga ingredients. Tingnan nyo. Kumukulo na po. So, unahin natin is yung sibuyas dahunan. Yan. Tapos, ang ating sili espada. So, next is kamatis. Last one is ang sibuyas. Yan. Yan, takpan na natin ulit. A few moments later. Ayan guys, kumukulo na po yung ating mga ingredients at saka yung ating tubig. So ilagay na po natin yung ating isda. Ayan o, tingnan nyo. So unahin natin yung ulo. Wow! Tapos yung buntot. Ang sarap nito guys. Yan. Happy. Yan, takpan natin ulit. Kasi titimplahan pa natin yan. So yung panimpla namin is asin lang po. Yan, takpan. Ayan, so titimplahan na po natin kasi nga, kumukulo na po siya. Wow! Yan o, ang ating kinulang isda. So asin lang po talaga yung aming panimpla, no? Kasi di kami gagamit ng bitsin. Ganyan. So ito na, luto na po yung ating tinulang isda. Wow! Saan yung ulo? Yung ulo talaga is pinaka-the best sa tinula, di ba? Kaway-kaway dyan sa mga paborito yung ulo. So tikman na natin guys kasi nga luto na po. Yan. Yan, kumukulo po talaga. Mainit po talaga yung sabaw. Kunti lang. Titikman natin.
Sarap talaga. And guys, so maraming salamat po sa panonood. Keep safe always po. And God bless. Don't forget to subscribe and follow me on Facebook page. Ayan, no? Ating tinulang isda. Wow. Bye-bye. Maraming salamat po.